Hello YouTube! Hello guys! Welcome back sa akin channel. At ngayon, tayo ay gagawa ng reaction video sa isang Pinay YouTuber, transgender na YouTuber na sumisikat ngayon, and nadinig ko lang yung pangalan niya kay Miss Ann Klutz kasi medyo naiintriga ako sa kanya kasi parati siyang pinapanood ni Miss Ann. So tingnan ko yung channel niya, tsaka nanood ako ng isang video niya. Nakakatawa talaga. And nalaman ko na Bisaya pala siya. Pero hindi ko alam kung totoo ba talaga yung kanyang kabobo effect or talaga bang bobo siya. Ewan ko. So itong video na napili ko is about alamin ang iyong kapalaran. Ay iba, mahuhula na rin. So itong video na to ang ating gagawa ng reaction video. So without any further ado, tara. Hi guys! It's me again, Michelle Fox, ang inyong babaeng marangal, and welcome back to my YouTube channel. Hello to all marangayans! Say hi, Tyra! Guys, this is my fur baby, Tyra! Hi, don't be shy! Hey! Baby nga siya. Diba? Ang cute-cute niya. Manang-manang sa akin. Don't be shy, Tyra, ha? You're the star. Her name is Tyra. She is 2 years old Yorkshire Terrier. Regalo siya ng aking masilig na manliligaw before. So, ayan. Malapit na ang ating Chinese New Year. Advance Happy Chinese New Year to everyone. Lahat ng Chinese friends ko. Hello, hello! Year at the dog. So, kasali sa edition ko si Tyra. Ang bango naman ang tayo ko. Ayan, may dapat akong aminin sa inyo. Manghuhula talaga ako. Ciao! Dahil malapit na nga ang ating Chinese New Year, magbibigay ako ng mga horoscope galing kay Tyra. Charot! Ni hao! Pangyan! Dasay Chen! Magmula ngayon, tatawagin niya na akong babaeng chua. At ako na ang nagmamay-ari sa asyendang ito. Lakas makaanak mayaman ang outfit ko, di ba? Ready na ba kayong malaman ang kapalaran nyo? Year of the Dog, Vev. Tama ng kahabol kay Crush. Parang ang asong habol ng pusa. Try mo humabol ng aso din para habulin ka rin niya. Lucky color, wala. Lucky number 958. Year of the Snake. Shhh! Bev! Ayan ka na naman, ha? Inaaswa mo na naman ang manliligaw ni Besh. Hinihingi lang sa panunuklaw. Try mo kumanap ng sarili mong likers. Makeup at filter din pag may time para makahanap ng jowa. Lucky color, very, very dark vlog. Lucky number 13. Year of the Pig. Ano nangyari sa New Year, New Me? Kanin pa more! Mahirap mo naman talaga umiwas sa pagkain, lalo na yung pag nilutuin marangal way. Pero kailangan mong bumangon, ha? Kahit mabigat man, syali ka na! Mag-diet na! Tara na, sabay na tayo. Kahit wala na munang exercise, tinatamad din kasi ako. Ang iyong lucky color ay baby girl pink. Lucky number 0. 0 calories at 0 fat. Dapat ang kainin. Rot. So, yan ang next. Year at the Rot. In fairness, kahit maliit ka, nakakatakot ka, ha? Maganda ang takbo ng karir mo this year. Iwas-iwasan mo lang ang pusa. Char! Okay naman lahat. Pwera lang sa love life. Siguro hindi mo pa time. Siguro mga, after 10 years pa. Lucky color, light vlog. Lucky number, 22. Year at the Ox. I relate ako dito. Tulad nila, matigas at milky din ako. Char, mag-ingat ka sa manliligaw mo this year. Dahil isa lang ang gusto niyan sa'yo at malalaman mo yon pag naging kayo na. Kaya kung ako sa'yo, try mo muna para malaman mo kung ano yun. O diba? Ang gulo, hindi ko rin na-gets. Basta, yan ang napipili ko. Oh, what?
Galit! Lucky color, blue. Pia works like blue. Lucky number 83. Don't bark. Year of the dragon. Pero don't bark. Vev. Tama ng droga, baka mamaya matokhang ka. Itapon mo na yung water pipe na yan at mag-vape ka na lang. Safe ka. Nafe-feel ko, kailangan mong maging marangal ka this year. Nako, iwasan ang mga usok-usok na yan. Hindi nakaka-fresh. Lucky color is smoky gray. Lucky number 99. Year of the monkey. Vev. Umamin ka na sa crush mo this year. Dahil dalawa lang naman ang pwedeng mangyari dyan eh. Either magustuhan ka niya, or lalayo siya sa'yo. Well, kung hindi kumana ang tip ko sa'yo this year, maghanap-hanap ka na lang ng ibang crush next year. Di ba, Tyra? Lucky color? Wala. Lucky number? Wala rin. Dasal-dasal lang, Vev. Year of the tiger. Vev, hinahinay lang sa pakikipagwarlahan. Huwag ka munang manglaban. Nako! Baka makatapat mo this year ay isang babaeng boxingera. Nako, iwas-iwasan mo muna makipag-away ngayon dahil naramdaman ko masasabunutan ka this year. Dahil dyan sa ka-attitude mo, sweet ka lang muna this year. Lucky color, red na may pagka-blue. Lucky number, parang wala. Parang wala ako nababasa. Year of the rabbit. Alam mo, Vev, ikaw naman parating maganda. Naka-stress ka na minsan eh. Naku! Give chance to others ka muna this year, ha? At magpa-haggard ka muna ngayong taon. Na-stress ako sa'yo. Ang ganda mo. Ano yung lucky color? Dark white. Lucky number 13. Year of the horse. Vev! Wait lang! Ano ba? Ang bilis mo tumakbo. Wait lang! Bayad din pag may time. Ang utang mo, Mars, ha? Nako, magbayad ka na nga this year bago ka pa maging hashtag babaeng estapadora. Lucky color, clangot green. Lucky number 33. Year of the rooster. Vev, maligo ka na. Medyo amoy araw ka na eh. Hey, Vev, maligo ka na. Hindi ko na gusto ang amoy mo. Hindi ka na amoy babaeng marangaw. Hindi pwede yung wisik-wisik lang. Alam mo, this year, kailangan maging close ka sa sabon, shampoo, at banyo. At mag-practice ka ng tamang pagligo. Dapat lampas 10 minutes. Lampas 10 minutes dapat, ha? At ang iyong lucky color, safeguard white. Yung classic. At ang lucky number, siguro 15. 15 minutes ka nasa banyo. At ang panghuli, mga Vev, eto na. Year of the sheep! Veve girl, nakakahalata na ako sa iyo, ha? Alam mo, kapag may bonding, inuman, modeling, gathering, at kung ano-ano pang lakad natin, at kung ano-ano pang ganap, hindi ka man lang nag-aambag, ha? Nako, kapag hindi ka pa rin mag-ambag this year, friendship over na tayo. Dahil napaka-ship mo. Ang iyong lucky color, magenta. Ang iyong lucky number, number 6. Ay, tulog na ba si baby girl? Thank you guys for watching. So, ayan na nga ang ating hula horoscope this year. Sana nagustuhan nyo ang aking video. Give me thumbs up and subscribe button below. Please also don't forget to bookmark my YouTube link. It's youtube.com/MichelleFox. Thank you guys so much. Happy advance Happy Chinese New Year. Say hi. Bye, Tyra. Bye! Hi! Oh. Ayan, kakatuwa yung magiging mangungula ni Michelle Fox, ni Miss Babaeng Marangal. Nakakatuwa siya. Very obvious talaga yung kanyang accent is Bisaya and hindi ko alam kung saan siya sa Mindanao, but very intelligent and genuine yung jokes. Parang intelligent masyado, smart. Galing sisikat to. So, if you have any more babaeng marangal videos you want me to react, please drop the link below. And if you're not yet part of the family, please click the subscribe button and the bell button for you to be notified every time I upload new videos. And if you like this video, please give me a massive thumbs up. Bye!